3:00 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Damarian, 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 merendal na merendal na merendal na merendal na merendal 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 merendal. Hain, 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 hain. Kuya Nongs, salamat Kuya Nong sa padara. Kinusido ko ngunya na aga. Tiyanina, salamat po. Nakulaon man. Good afternoon sa mga taga Nongs Meat Shop. Good afternoon tabi kay Ate Tresya, buda kay Ate Angel. Nagahagad kay merindalan. Maray na hapon tabi. Kuya Nemi Flora, ang sa kuyang partner mo niya na paghahapon. Kumusta ka mo gabol? Ayos ba kayo dyan? Ayos ba kayo dyan? Ayos ba tayo dyan? Mga tugang, ngunyan tabing hapon. Masaya ba kayo? Masaya ba kayo dyan? Sagutin mo nga ako. Masaya ba kayo? At na sumimbag tabi sampangan kang radyo. Masaya ba kayo? Opo. Malay na hapon po. Uy, dahil na magparakidit, magpara problema. Smile. Ulok sa na daw. God is good all the time. Sabi nga ni mga tugang, do not forget to smile. Sabi nga ni Father Oscar Orbus. Sabi niya, ano nga na ito? So sabi niya, smile triple. Smile triple. Kung nag-uulok ka, mga tugang mo niya na hapon, dadagi daw ang ulok mo. Basta ang pakiuron niya, di ka ngayon hanggang mag-ulok isolo. Dapat na mag-ulok ka na may naugman ka. Maguyo ko yan, Emi. Mala ka suba, may nais ka naman akong comedy sa Facebook. Sa mga comedy baga ni Kuan, ni Babalo Buda ni Dolphy. Buda, sa mga kinatbaga sa mga pelikula. Napangarakag talaga akong salbatan ng ugaring gadana sudua. Dahil ang unyang kimaray na komedyante, nasa magtukan, di ba? So mga style ni Dolphy. Ang namundo na ko, so nangyari sa Itbulaga. Uy, ano nangyari kay Tito Vic and Joey? Uy, nagpaaram baga kasuhapon sudua daw, sa tulo ade. Malipat man agad sa ibang istasyon nito. Tas hinda bag, aday, naghali sinda sa tape production, tama? Kuminali, yan na may sadiri mga tugang kan Itbulaga, tape production. Ano pa daw tabi, Ate Tresya? Ano pa daw tabi iso yan? Paluwasan mo digdi. Nagpaaram sa tulo, pero ang sabi kaya, pag nagpaaram da sa tulo sa tape production, di wala na sinda kuya ni Miss Itbulaga, di ba? Masurunod da sa mga tao niya, ninda, sa ibang istasyon. Batang Itbulaga, actually, di man mawawara so Itbulaga. Tama ko yan, Amy. Naghali lang sinda duman sa producer kang Itbulaga na tape production. Kundi pag naghali ka na sa tape, di ka naman dumalawag sa Itbulaga. Bako ngayon. Kaya naman, kasi itong may sadiri ka iba na gari papalitan da ang mga tugang ki Itbaluko. Gari ang sasalida ang title, Itbaluko. Gari yung sasalida kayo. Pero ilingon look at ano daw ang history, ano daw, di ko kaya nakukuha ang istorya sa likodan, mga tugang kaya na bagay. Tanagpon bagang, kan mag-asumir sa pwesto,
bilang pinakahalangkaw mga tugang na official kang tape production. So, si Halos Host, Sing a happy song. so akin ni Romuyo, sa Romuyo Halos Host palan, saro sa mga isa diri kang ano yan, kaya kan Itbulaga, di ba? Boys can So, ama, baka sunak piri sa baga ko yan ni ha? Halos Host, di ba? Ngunyan, yun na ito, nagpaaram sutulo, aram mo, bago sa karaw. Ako talaga, saro ako sa mga fan ko yan ni kang Itbulaga. Bago sa karaw. Ang mga joke ninda buda ang paulog natural buda sinda kadaklan sa inda bako man gabo garo nga bako man most of the time sa inda magiulo ka dahilan sa joke ninda bako na nagiulo ka ta so host may pig-okray na iba, di ba? So host taga bagay mga stand-up comedian na iba matibay magpaulok anta may iokray ang kuya nimi may kaokrayan siya ini sinda iba di ba sinda iba sinda sa indang pagiging komedyante kaya namimiss ko sa mga pelikula ni Dolphy na nga kasi Panchito uto baga si Panchito ang kinagadan baga ka ito internal hemorrhage Panchito baga ang kinagadan ka ito pati da si ang sabi ko yan nimi pati si Babalo ano kinaganda ka ito ni Babalubuda ni Panchito, internal hemorrhage. So may nagkaigwang kwan sa payo, nagkaigwang ano yan, nagpunok sa dugo. Ang kausa da mga tug, ang kakalatosan ni Dolphy kang Jaryo. Sa pelikula ba ganito? May limon sa pirang bisis na pipusakan kay papel si ang payo ni ko. Mga normal na, mag-iulo ka na sana talaga na. Pero ngunyan, iba na ngunyan ang comedy. Kaya, mga tugang, nagpaaram sutulo. Mga tugang, sutulo, nagpaaram talaga. Nagpaaram eh. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Ang mga noontime show host tabi na si Vic Soto, asin Tito Soto, kaiba si Joey De Leon, nagpahayag na mga tugang kasi ng pagpaaram bilang miyembro kan Television and Production Exponent Incorporated o TAPE. Nagluwas po mga tugang ang sinabi ng pagduda kan iba kung natataka so pitsa 31 kaso uminaging uminaging Miyerkules rerun mga tugang an nagkadagigwa kay rerunning kan Itbulaga. So replay baga ko yan nimi. Apod kang rerunning sa libro sa journalist sa mga libro sa mga libro kay radio production buda TV production apod kang rerunning the show. Pinadalagan giraray sa so dating naka-record. Sitik kita baga natod gantem sa tuya baga replay, di ba? Replay antem kan sa broadcasting buda journalist o sa kwan sa libro sa mga libro tabi rerunning pig-rerun nga sa programa inulit pinadalagan giraray yan ang term sa mga libro mga tugang kan broadcasting ngunyan tapos sa kabanganan nagluwasod tulo kabanganan kang rerunning kan show nagluwasod tulo nagpaaram ang hapot masa enso tulo. Ang may mga barobareta na sabi malipat da mga tugang sa TV5 o baka sa kung ano malipat da giraray tabi mga tugang o ano pero anday man tabi ki bareta kung ano ini kung is makukuha ta sabi babaguhon da tabi sa content kan Itbulaga. Bako na databi mula Apari hanggang Hulo. Mula Batanes hanggang Hulo. Kundi gari mula Apari hanggang Bicol. Kaya nagpasalamat so aliyo naman original iyan mga tugang sa indatabi na Itbulaga. Sabi ni Senador Tito Soto mga tugang we were not allowed by the new tape management to air a live show. Iyo man nagluwas baga ka ito nasinda mga tugang hahalion. That's why they are not mga tugang allowed to go on air. Joey then recalled that he and the Soto brothers have been on variety show for 44 years. Imagine ko yan, Amy. Di ba?
Nagpuon kay ang gayud siguro student canteen kay. Today ko inabot yan. Inabot man ko yan yung student canteen. Ang inabot ko, kantina sana. Canteen. Ding student. Starting in July 30, 1979 pala nagpuon ang Itbulaga. Gusto sabihon, pampasa na ako, 4 years old pa sana ako. 4 na taon eh. 4 na taon. Nagpuon man ang gadin mga tugang sa RPN 9, mga tugang, tapos naglipat sa EBS, CBN, as in naglipat naman sa GMA for 28 years. Wala na so, deko garing nahiling ka subago sa GMA. Kunya umpa kung anong laman kang Itbulaga, kasuapo bago. Inda ko nagiling kamo, nagiling po kamo, nagiling kamo mga tugang kan Itbulaga kasubago. Tabi, o deko mo sige daw, igo lamang kinagiling. Ano nangyari? Deko na asundan eh. Tama yung mga kuwan kaya ako. Pero, iyo man ang ganang buhay, baga Kuya Nimi. Iyo man ang ganang buhay. Ang buhay, nintawo, ang buhay sa kinaban, lalo ng pag-abot sa mga araw kan. Bako talaga siya, so, ano yan? Bako talaga siya mga tugang, so talagang iyon na. Pabor, nagbabago talaga. Imagine 44 years na mga main hosts. Iyan na Pinoy henyo, kay Joey De Leon isip yan. Joey De Leon, iyan na Pinoy henyong yan. Nagsige, suminikaton baga, ano? So, creativity kang suotong, so, sisinga nito, so, si Lola ni Dora, sabi ito, so, kan baga, so, suminikaton, dinaw nga ni ka ito, so, halang kaon susuka ito, kuwang ka ito, tawo, viewers. Ano nga nangarang ka ito, ne? Ano nga ka ito? Si Main Mendoza boda si Richard Alden Richard. Ano nga ran katong kuan ito? So segment na ito Silye Kalye Serie tama? Oh, si ba? Si Main Mendoza boda si Alden Richards. Ngunyan po yan sa DCGB yan. Si Richards na sana, si Alden na wara. So, Kalye Serie. Di ba? Yung man ang gadang buhay. Abangan na lang kumasayin. Boss, si Panchito po, nag-hemorrhage. Latusong ko yung texter na yun eh. Walang forever, puros man lang replay, pinalabas. O, sinabi na. Replay pa lang kasabago, no? Replay, walang forever, tabi. Yan pagkasabi talagang walang forever. Imagine 44 years ka mo. Nagiribahan. Tabi. Ay sabi kan texter ta, Father Jerry Orbos, not Oscar. Ay sorry po I stand corrected. Father Jerry Orbos mananggad. Gar Oscar, so nasabi ko sa bago. Sorry Thank you po sa nag-text. Salamaton. Father Jerry Orbos, but not Oscar Orbos. Salamaton po I stand corrected, tabi. Tabi. Alright. Alright. Hello, good afternoon. Hello? Yes. Henry? Yes po. Patupon mo lang kung talagang tulong beses na nag-brown out ang po ang kasubong alang Aleko. Ano madam ang hapot mo po? Kung tulong beses na nag-brown out ang Aleko, kung sa iyuman, Saan pong area ninyo madam? Tapos mag-alas 12. Ay, sus ko madam. Number 1 kong experience sa Barang Washington, before 5, mag-alas 5. Kami, taga-barangay 16, di Oh. consider one. Tapos kasubag pag uli ko, mag-alas 12. Inyo, nag-brown out na naman. Oho. Tinext ko nga ni so Aleko, kung noari naman ang masunod, yan yung mapaghandaan ta na. Iyo nga ni madam. De, mambaga. Map, ako, napapagal na ako kaan. Pakisabihin daw sabi, Sir Henry, pakitikwin na daw sabi ang Aleko, tabaan magdahog lamang sa imo. Ata na nga ni. Bata, ada na nga ning PIO na yun. Aram, nagkaparagal na. Pakidiscuss mo sabi yan sa mga programa ta. Oo. Ayaw, ison man sa nato, bring say kuya ako. Ata yun na nga ni. Basta na po madam to sa schedule ko, ha? Iyo tabata. Ako tabi, nagtatrabaho online. Ay, pareho ka. Ay, sus, pareho ka mo madam kan so aki ko baga. So aki ko baga, naka-online ta ang opisina nito sa Makati.
pigtugutan kan boss niya na sa mag-online sa harong ta, effective man nga yun, efficient man nga yung performance mo, ang naging kwan mo. Oo. Pag minapad sa kuryente, madam, nagkakagaraba ang pigigiri mo sa computer? Minapandok sa nang bigla. Di pa ano pa, ang mga clients ni Japanese, Oo. kunyan, makasupog ka. Ata, sa Japan kaya, madam, dahil man nagtutubod ka na mag-burnout nga ko, kaya nga dahil ka mo nakasubmit, di ba? Para man ka. Yung nga ni, nag-upload ako Sir Henry sa alay ko, ang sabi, hanggang address ko, kung ano-ano. Ang sunto ko niya po, nata kasi ang brown out. Ano, tata? May man ako nasimbag Sir Henry, sayang kang load ko. Nata pati address sa pigahapot sa imo kung nata hay ng address mo, nagabos kita nag-burnout sa Washington. Yung nga ni ko, exactly my point. Oo. What I was telling them is nata sige ang brown out with this Yes. one. Iyon na Ang nga ako niya. sa kung ano ang address ko. O, tapos, dati check kayo din na. Sige, sabi Sir Henry. Pakidiscuss mo man, baka mawawara na ang load ko. Iyo po, o sige, saga po ta sa public affairs program, pasadahan ko ha. Oo, salamat Okay. lagi, sir. Salamat po. Welcome. Iyon ang sabi ko yan, Emin na. Iyon ang sasabi tabi. Oo, ni mayapod pa. Hello, good afternoon. Uha. Siguro ko, paano ba ka? Madali na naman mag-bear. Ngunyan. Mag-Christmas na, siyempre patay sindi. Amigo. Christmas na, Christmas lights. Amigo. Madali ta ka na malatos. Kami maniyuman. Ano daw kung ang bayad may pagputol-putulon mi man. Sarong linya Pagputol-putol baga- man ang serbisyo, pwede yan. Sarong linya baga kita, amigo. Tabako diyan ka sa may ano yan, sa may 70 Adventist ang harong mo. Yeah, Iya, ako duman sa may Riles baga sa ibong kang Riles. absolutely. Yes, kaya pag nag-off sa imo, off man sa harong, enjoy. Kaya nga ni, may suggestion ako sa ko. Tabang ko na sa inyo para dahil na kamo pagparabaratikuson sa radyo. Ano da- Ano daw kung pagputol-putol ang serbisyo, putol-putol man ang sa muyang pagbayan. Uy. Galing same-same lang. Oy, nadangog mo so interview ko ka Engineer Lucila. Opo. Inapot ko baga siya kung tutungan niya ako na pag nag-off ang kuryente, pag biglang buminalik, makaskas ang talibong kang kontador. Ano mo sa simbag sa kuya? Ano tandaan mo? Opo. Ang simbag sa kuya, posible nga niya po. Saka baga. Ata, pag nakasaksak, ang mga saksakan mo, pag dahil ka... Posible. Pag yan sa transformer, sigurado ang appliance mo, runot yan. Ata na nga ni. Kaya man basta-basta mabigay, pero sa kaluyan, yung minapalsok ka rin na Christmas light yan eh. Kaya kung nagbakal nga na ni, ako, so refrigerator ko na, bata nga ni barato sana, nagbakal na ako kay AVR, maski puro paano lamang, Yeah. masave sukan, so refrigerator ko. Kami nga Na, ni sa duty, kami nga ni sir kako duty ako every morning. kung bako Pag sana, nag-brown out, kung pwede is sana brown video, out, kung is pwede brought sana, to you by kung pwede Alico. sana magmuda sa ere, gari, ugaring, bako ako galit namang muda, ugaring. Ako, wala man yan sa kuya, sir. Oh. Ako, ang sa kuya man ang pagkasabot sa mga bagay na yan, ang taong di nakakaintindi, paintindyon ko di, mas nakakaintindi sila sa tuya. Di man ka nagpapaintindi kaya baga, di mapagalo ng Yeah. tiga, di man pag-inapunan mo di, kung maintindihan. Wala mo, ito nga ni si madam, tigapot ko niya talaga para brown out, tigapot Ah. na sa address niya, Yes. kung taga-sign siya, Diyos ko. Naghahapot Kaya, kung yun brown na out? sa nalagyan ng naraman kong solusyon tabi, Sir Henry. Ano, Kung Fi? kinukis nagputol-putol sa brown out, kwentaon ka, putol-putulon, may man subayad me. Yes, basta tayo Ayugi man itaran kami. kaya. Opo. Bilog ang bayad, bilog so charge, sa service, putol-putol. Yes. Lugi man si Juan de la Cruz. Oh, di ano, sa bago yan. Kaso bago, sunod na si dati lang. Si dati lang. Oh, sige. Nakita ka Bye-bye. nakita ka mga bago. Kung bagong binoto, pwede. Pero kung sila nagpasa na, dahil ha, lumay si dati. Okay. Oo, magka-revoke na naman yan. Yes. Okay, thank you. Saka baga. Sabi kan texter ta, I protest for Tito Vic Joey.
They are the wisdom of Itbulaga. Yaon pa po sinda tulo Tito Vic Joey kanina sa Itbulaga. Day manahali. Day man mahali hanggang marinyo pada next year. Kwan po ito, sabi replay ito. Di ba? Replay na ito. Anyway, paano po kung, okay na to, ay hapot ini sa LGBT kasubago, nagrulubasan sa reaction mo niyan duman sa morning program tao. O di, maki-appointment naman kita kasubago nga ni, nagduman ako sa UST, tamay pigpa-receive ako duman sa opisina kang rektor. May nagkatukop ako duman, may nag-aging babae na maputi na magayon, professor sa UST. Hello ngaya Kuya Henry. Isos ko ngaya na, dangog naman niya. Siya gum ngaya, uya mo na nang kasubago, nadangog naman niya sa isyo mo. Nauya mo na niya siya gum kang alikongan. Aleko neya po yan bako ya, neya, National Electrification Administration taman nagapadalagan ka. Dahil patabi yan full, naka full pledge na Aleko. Aleko neya po yan. Tapos binalik pa, ay, ano na ngaya ito? Bata ngaya mainit to nono. Siya gumaya, uya mo. Saka baga. Ay, nako kita. Ano na kita, girl? Dapat pala, mako na kita. Ano na, girl? Ano na kita, girl? Sabi ba ka, kasi bago nadangog ko duman sa UST, talag duman ako, tamay pagpareceive ako. Nadangog ko na sa mga estudyante, ano na nga, girl? Saya man ganun, sir, umagi man sa mga senior high school, boy, ano na boy? Masayin kita boy? Ibang kita boy sa sarot, may bayadan kita boy. Hello? Wow. Kaya ako si Renre, nagagamot-damot ako ta, ma-provide ako kay solar. Solar, pwede yan. Tangaling, Marayan. pag may solar na kami, ipaputol ko na ang aliko. Oo. Iyon, nasa na para parehas, mag-apik, Yes. mag-aliko, puro apiktado. Iyon ang Kaya, iyon ang kung may gadya. mapag nakadamot na ako, mapasolar na sana ako. Iyo, tuloy pong kang porta. Kaya na puro ka, sumalo noon. Maray pansular, tuloy nagapalso kang aldaw. 10,000 pa sana sunadadamot ko, Ang 100,000 na. Ang problema kan migo, pag banggi, dahil kang kuryente, tayong ila, dahil bulan ng aldaw. Hindi naman eh. Sige. Pero sabi ba gada, pag mainit, Ano? at kasi ako eh. Kaya ma-charge yan. Bye-bye. Thank you. Maray na hapon tabi kay amigong King Reginaldo. Amigong King, maray na hapon tabi sa imo. Kumusta ka, amigo? Yung ka sa Bunker 1. Maray na hapon tabi kay amigong King Boda, kay Ate Babes, dyan po sa Barangay San Roque. Yan. Maray na hapon, si Ate Babes, sudah ko, nakashort naman ngunyan, ta siyempre. Ayan. Okay? Ano nga sa istorya tangon niya? Ay nalingawang kulugod o ni Kuya Nimi o pangyari sa maura rulugod na pasiram sa ururunta na naman. Nalingawang ko na an sa tuyang tataramon palan ngunyan. Ano ini? Ang sa tuyang tataramon ngunyan, pungo. Pungo. Ano sabi yung kampungo? Andungo mo nga, gari pungo. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang gustong sabihon, mga tugang kanpungo. Kay to, ako baga, nagdakula baga ako sa bulod. Pag kami malawig kami kang Carabao, naghahanap kami kipungo. Pag pungo, yaw nandyan sa mga rice field, sa mga mahiwa, sa mga kunsa indyan na kung ano. Pigahanap yung pungo, taduman mi pig, tatakod ang Carabao. Pigagakod ang pisi kan Carabao. Iyan tabi, puon iyan kikahoy, bako ko yan imi. Puon kikahoy iyan, na pinutol, na lapa na. Kaya pag suminada kung ano, anapod kaan pungo. Yan. Kung bako man, igwaki pinutol na kahoy, tinusok dyan. Pagkatusok ka, naputol. Nasikyudan mo ito, nakauldot sa daga ki mga pirang pulgada, ang apod kaan pungo. Tama? Tamang paliwanag ta.
Ika-Chad, nasabutan mo na, Chad, sabi yung kampungo. Nasabutan mo na. Ikatabi Ate Tricia, nasabutan mo na ang pungo. Good, very good. Ang mga haloy mahali sa daga na pungo, iyan na hamo rawon, nara, iyan na mga yakal. Kikalut iyan ko yan ni minapun. Magayon nun ipag-design. Tamay rubas iyan. Pungukan. O yan nga ni baga na pungukan. Anong pagibulong sa buo ni? Iyan, pag minahalo yun ako yan ni iyan, matagason yan. Gubulong mga sabo ni Buda Pigilang Paso sa eskwelahan. Madre di kakao. Yan. Ampun ka iyan, iguang ki, pag tuminagas iyan, aluyunon tabi iyan. Ang Madre di kakao. Ya. Ano nga, nakasecured ka nga yabi sa pungo. Gusto ko nga yaki pungo. Garing nga pungo. Ano na nga yan, boy? Gari sa na nga pungo. Pangyayari sa Maabaka. Kay Puhanda, mga to. Okay. Hello, good afternoon. Ano po mahal sa sungihon bagang naputol? Opo. Na wala sa gam. Aha. Wala yung nalapa na mapapakaw. Ano po mo kayo doon? So ano po, Sing? So ano? Ngipon na lapa na. Tapos, bibunot mo na pangalang may nawala. Ano sa term? Gari, actually, Korean Migo, pwede mong i-apply na pungo. Pero ano doon? May term ka, ano nga po ka? May term ka yan eh. Tingo? Tingo? Ano? Pero tingo? Tingo. Salamat, Busing. Tingo. Ang tingo kaya, Kuya Nemi, so digdi sa, pag sinabing tingo sa ngipon, so digdi sa ibong nagilid, di ba? So gari, gari fang, so, basta digdi ang tingo, so yaon sa may gilid na, tag sa ibong, iyan mga tugang na, sa may mga kwan baga, so igwak yung mga, ano nga nga pudkaan, sa mga pelikula baga na may bampera, iyan nag-uldot, sa mo, iyan tingo. Pero mga tugang konsuminabit, so kinaon mo, may natada sa in between kan ngipon, mga pod kan tinga. Tama? Tama. Tinga, ang apod kaan. Ano nga yan sinira mo kasubanggi? Ang sinira ko nga kasubanggi, gulay, manok, mutek mo nga ya. Nataman nga ya. O nga ba nga, ang tinga mo nga, kalunggay. Agulog mo nga, kalunggay. Okay, o yan tabi. Mga tugang, good afternoon, tabi Henry M. Makaugmahon ka daw magprograma, kaya dito kapigpap, ay, mo ka na naman na. Kaya dito kapigpap palampas pagdangugon. Salamat po. Ano po ang dapat sa tao na para muda, pakararaot, ano po ang dapat? Arog ka ni. Ano yung mga ugali na taong arog ka iyan? Ipangadji mo. Tamabot ang panahon, mapapasabungan sinda, kampag muda ninda. Makoy-koy yan nimi. Ang tao, mas kaano kaburos ko, may kaluyahan yan. Dulo pag iyan madali nang magpaaram sa kinaban, nakakarumdum yan kan sa iyang mga kasalan. Taan para mudang tao, di man mataraman, pabayaan mo sana. Ang magiging kwanta dyan, ipangadji ta. Budan mga tao na nagpapara kwan sa imo, di pagparapatuli. Baka may purpose kung natatade mo siya dapat pag pinatulan mo, apektado ka, di ka magpa-apekto, Kuya Nemi. Ilingon mo
nagsakay kay eroplano. Pag-abot sa airport, mauli ka, pasakay kang eroplano. Kan oras na oras na kan flight mo ngaya, boarding time. Good afternoon, ladies and gentlemen. Please be informed that the flight from blah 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 is hereby cancelled due to blah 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 blah. Due to the delayed return of the flight from blah blah blah. All passengers are requested to stay in your boarding gates, kung ano ka, yeah, and wait for further announcement. Thank you. Okay. Anong reaction ta? O kamo sige da. Ano usual ang reaction? Ano ba nagmumuda? Ano ba nadadagit? Bata nga nagidali kita. Bata nga may dumanon ako. Diba? Ilingon ta so positive ka ito. Baka may rason ko yan, Emi, kung na-delay sa flight. Aeroplano bagaan. Malay mo kung may nagpapasabong dyan na i-delay mo, ang tanganing mailibre ini sa katibadaan ng mga pasayrong ini. Bakuya ko yan, Emi. Mangarog ka yan. Gibon tang positibo, mga tugang an sa likodan, kan pangyari nga. Minakagaw na lang ako sa payo. Ang saro palan ko yan na term kang mga tugang kang pig-apod na pungo, puod. Pwede, di ba? Ang puod, pero pwede man. Pero pag sinabi kayang puod, gari mas visible siya, mas dakula siya eh. Puod, di ba? Pero sa puod manggaray siya. Halos magkapare man. Gari, gari magtugang kon sa tao. Ang tingod primahon kan tinga. Kaya nga ni, kung sa ngipon mo may tingo, pag nasa alutan ng ngipon, po kan tinga. Nakamali siya naman ako. Kung saan naman nakabot ang istoryata naman ngunya na po na. Gana-gari naman, nakamali siya naman ako. Mag-solar na po kamo, maski mauran, pwede ang solar. Haloy na po kami igwa solar, daing brownouts, monthly bills. Iyo, totoo. Ako, nagbakal ako sa mga online bagasa na, sa mga solar, ang garahe ko, ang ilaw, solar. Nagrumiram lang ang garing. Pero ang garahe ko tabi, dahil kung masano gastusan, solar tabi ang pigagamit ko. Sa palibot kang arong, maliwanagon ang palibot ko, solar lights tabi. So, barato sa nabaga dyan sa online. Yan sa kang kadakol, Legaspi. Pag may sobra akong kwat na minabakal ako kan, limitado ako sa gasto. Okay? Alas 3:40 oras mga tugang sa DCGB, asin po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines,
asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 nin hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Iking tot mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tot Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tot mo. Lam na. King Tot Capsule. Mabibili na sa mga piling butika sa inyong lugar. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay imulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa uladong ang pitong ito, sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia,
acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy, organic herbal coffee. Something different, distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Initabi si Kapitana G sa Maromobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Oni po ang tanog, manaw lamang kita ngunyang kipremyo, ta si Angel mo, ugmaon ngunyan. Manaw lamang kita ngunyan ki, ano yan, premyo. Manaw kita ngunyang kiload. Hello? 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 Yes. Diyo tabi. 10 minutes pa. Si Miss man, namistula ako ni Mrs. Alright, madali lang ha. Hay na nga na, so tanog ta. Manaw kita ngunyang kiload, tabi. Ore pan may wagang tanog, ta igwala man kita ngunyan ki kwan, ki kaugmahan, ito, ha. Alright. Ayan, okay, sandali lang ha. Yan po ang tanog. 100 pesos. Tabi. Alright. Done. Alright. Another one. Yes. 100 pesos tabi yan sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Ini kuya ni mi, pigagamit ini sa... Saan pigagamit ini? Importante ang gamit ka ini. Yung tanog na ini. Wala lang ha. Yes. Okay, boy. Ano na, boy? Tanog, baraha. Ay, sus ko. Ay, sorry, Lord. Abo kaya ako magpaparagamit ki terminology ng araw kaya. Sorry, tabi, Lord. Sala po, pero garo pareho ang dating. Garo, sala siya, pero garo pareho ang dating. Ano nga? Basta. Ini,
Igwa nga ni kay sa mga harong, sa mga building, igwa ka iyan, sa DCGB, igwa, sa mga eskwelahan, igwa po, kaya, anong ginibo para mga tugang nagkaigwang tanog? Yan. Okay? O may simbag. Hello, good afternoon. Good afternoon, Sir Henry. Yes, maray na hapon po. Nasimbag man ako. Ano po ang tanog? Suka, huy baga, nagrapas yan sa ato. Sala. Sala, baby girl. Sala, tabi ka pingkian sa imong simba. Sala po. Aha. Alright. Ano na? Basta sa mga harong, igwa ka ini. Sa opisina, may nahiling ako ka ini. Sa mga building, igwa akong nailing ka ini. Sa harong ni Kuya ni, may igwa ako sigurado. Diba? Ang tanong po, gamit ang puncher, panluho, papel, sala po. Sige daw. Sige daw. Sige daw mga tugang kung ano mananggad ang tanog naan. Actually, mahal iningon yan. Kuya, nagmahal ini. Pigsara. Sala. Igo ka ni kimaray ko yan may bako. Pero, subako, pwede mo man magamit. Subako, basta, may terms ng pigagamit eh. Diba? 100 pieces, mga tugang sa mahiwagang tanong. Ano na? Dali na ta 5 minutes na sana. Igwa nga ni kay Nikki, saan ako nakailing kay ng latest tabi? Sa yung sa bintana ay mali. Ay pwede man yan sa bintana. Sa mga ano ini, sa mga sakayang pandagat, igwa ka ini. Mga sakayang pandagat, igwa. Yeah. Blinds or kurtina na pigsara or pigbukas. Sala. Kamundoon man. Jadi basta-basta mga tugang na ukod. Oh. Nasingkog ngaya sa pungo, kaya ngaya pala, nagkasara sa ngaya, sukuko mo sa bitis. Oh. Ayos man ang mga example ni King. Ang sa bagaso, ano yan? So, anong pag-explicar ng nasa-sa? Nagkarurunot. Pakiulit daw kang tanog. Malit may patabi ini. Iyo po. Tanog. Ito. Yes. Yes. Ulit. Ulit. Ini kaya Kuya Nemi, mga tugang, kung daig ka ini, may niton. Nag-rev up kan motor. Ay mali, hindi po siya motor. Mali, hindi po siya motor. Basta pag daig ka ini, man lang, bako maray, ang buhay. Hello? Sirende ventilador. Sala. Nata, sa bangkang di mo to, may ventilador. Bye-bye. Ano na? Lubid na piguyod, Kuya Henry. Lubid. Sala. Basta ko, sigurado ikaw. Igwa kayo sarong nindo. Di lang ako masala. Sigurado tayo ni, pigigaramit ini sa arong. Ayan sa mga kwa.
Mark Jerome, yellow tabi sir na kinaskas. Sala, boss? Amigo? Sala, amigo? Actually, dahil siya pigkakaon. Pigbukas kang pinto. Dahil po siya pigkakaon. Ay, unisaro, kayab ngaya po, ay sala. Ako na libawa ngaya sa putulon mo, pwede mag-ibo na kayab ini. Magputol ka ngaya kuya ni Mickey, mga sandangaw kayo, pwede mong kagibong kayab. Timer kang aircon, ay mali. Mali talaga. Bamboo string po, mali. Mali. Mali po. Gero abutong kita ka ini kigerhangan Disyembre ko yan sa iling ko. Ini pagday na dagdag kasagi gibong ko nag 150 ini pagdin ako ko niya. Gero ang hiling ko. Pwede man nga dabutan kita ka ini ki ang tanog na ini ilong ko daw kung may simbag sa. Tsaka daw tabi Tresya kung may simbag sa kuan. Ate Tresya. Pare na hapon Ate Tresya. Ano kung may simbag sa online? Pa-shoutout po digdi sa Daraga National High School, Filipino Department, nakatutok sa... Ay, good afternoon, tabi! Sa mga Filipino Department, pa-shoutout po digdi sa Daraga National High School sa Filipino Department. Isang mainit na hapon ho, apo sa inyong lahat. Sa mga guro na nakikinig ngayon, dyan po sa pambansang, ano nga National High School? Pambansang mataas na paaralan ng Daraga. Masabi ni si Sir Joel Marinay, gadi, pakaringay boy ang Tagalog mo. Sir Joel, maray na hapon tabi, dyan sa Daraga High School. Filipino Department, yan. Romeo Cortan, maray na hapon po. Anda Iscano Magnet, na pinadukutan ning mga metal object. Eric Best, ceiling fan. Abanico or pamaypay, sabi ni Maria Aurora Mendoza. Myla Perdon, makina. Arnel, Elmer Sapo, window blind. Jeril Aranya, Roland Tarim, generator. Funky Esquivel, pigbok sa na Abanico, the boy mata is watching. Ano na boy? Boy mata is watching. Awunin na pala ang sinunod na ni kuya ni Richard. Daing simbag, window blind, makina. Wala. Bako siya mga tugang generator. Pakibati sa pinakamatibay asin paborito kong tailoring sa Albay. Anmarant's Tailoring. Sampangkan Ayala Malls. Ay, iyo, attorney. Si Busing Lid yan nagpapatahi. Marant's Tailoring. Primitabi nagdadangugan sa kuya. Kung bako hapon aga. Mga taga Marant's Tailoring. Maray na hapon tabi sa Indo. Si Bossing Glenn, yan nagpapatahi kan sa iyang mga pangitaas niya. Tabi na mga kung ano yung gusto, nagpapatahi diyan sa Marant's. Yan. Kami nga nagpagibo kami diyan kay uniform. Magayon ang pagkagibo. Marant's Tailoring, maray na hapon po mga bossing. Yaon sinda diyan sa may Hampangkan Ayala Malls, kantukan. Uyan bagang sarong appliances, Kuya Nemi. Yaon sinda diyan kataraning kaan. Kataraning ka yan. Ya buda yan na may mga bangko. So kuan may bangko ba diyan? Kuan nangunyan ang apod nangunyan kuan uning land bank na. Land bank na baga? Hello? Hello? Yes. Yung ano po, yung sarado kang bintana, yung rolling window. Rolling window. Rolling window. Oh. Taga saan kayo, sir? Bakit Tagalog po kayo? Taga saan po kayo? Ako po ako Tagalog.
Naglansi mo na naman ako, dutunta ka naman na. Linansi mo na naman ako. Taga-sain po ka mo? Taga-sain? Taga-digdi po sa Bayandong. Bayandong. Anong pangaran mo, bossing? Pangaran po? Ang harong po, Ang pangaran mo? digdi po sa Purok, Yaw ka dyan sa may kataning kang urigan ng babata? Harayo. Rayo pala. Sir, sala po, sir. Sala po. Salamat. Alright. Attorney Alvin Villarmino, boss. Maray na hapon. Librisya. Nagdoon po ki manual na minifan nga ni maglubas ki paros. Bako po ini. Ako sa iling ko, mas kangat harong ni Attorney Alvin Villarmino, igwa ka ini. Mas dyan sa Marantz, Kuya Nemi, igwa ka ini. Sa iling ko. Kundi ako nasala, pati dyan sa Marantz, sa iling ko, igwa ka ini dyan. Ay, alas 4 na, kaya palibga para iling na ako ni Congressman ni Juan, ni Director, ni Edwin Peralta Isalceda, alas 4 na pala na di. Nasabi naman kan si Edwin, ikas lang yan, maray. Salamat po. Hilingon ko na lang kung may, selling ko, warang tamang simbag, tabi digdi sa mga text nindo. Tabi, selling ko, wara eh. Review ko na lang tabi, tapos kung igwa, apudan ko sa aga ha. Kung igwa tabi, apudan ko sa aga, magdangog ka mo sa aga, so nagdarangog ko niyan, pag igwang tama tabi, apudan ko tabi sa aga, giraray ka mo ha, okay? Good afternoon kay Bossing Danny Chan. Sabi ni Bossing Danny, sa folder po napigunting. Sir Danny Boss, Danny Chan, maray na hapon tabi sa imo. Sala, Bossing? Sala po. Salaan sa imong hula. Thank you. Goodbye, mabuhay. Do not forget to smile. God is good all the time.